Good morning po. Dito ba? Dito ba? Magandang umaga po. Magkano po ang ano? Opo, lahat. Nandito pala yun, ano? Po ako si Resurresccion po, magiging tour guide niyo po sa welcome po kayo sa aming barangay. So, bali akyatin po natin ay mt.batolusong po. So, ang mt.batolusong po, may taas po siya ng 883 meters po above sea level. So, bali, kung ano po yung dinaan natin ngayon umaga, ganun din po, backtrail po tayo. Backtrail. So, yung falls po natin, so, mayroon po kami yung pinatawag na linaw falls. So, pwede naman po siya. Pwede. Opo, kaliguan. Paano yun? Pagbaba na lang? Pagbaba po. Okay. So, bali kung iahit po natin 2 to 3 hours po. Depende pa rin. So, yung iahit ko 2 to 3 hours, third summit na po yung sir, Rangyas Peak. Pero depende pa rin po sa pacing natin. Yung pag tayo medyo mabilis, bali siguro kung umano po yung oras natin. So, bali, ang aral lang po, ingat po tayo. So, pag napapagod po kayo, huwag po kayo mayayang magsabi na magpahinga po tayo. So, madulas po. Saka may dadaanan po tayo mga river crossing po. Ano po, mababa tayo yung ano natin, sa sunrise po. So, yun lang po. So, paalala lang po na yung blade nutrition po tayo sir. So, kung wala naman po kayong baon, may mabibili naman sa taas. May tindahan naman po din sir. So, yun po, pwede po kayong mag-ano. Tapos, kung wala po kayong baon tubig, may water source po tayo madadaanan. Pwede tayo mag-repair. So, yun lang po. Ingat po tayo sa trail po. Pagod. Hingal na ako agad. Ano? May nag-check-in. Pwesto 1. Pwesto 1 ba yan? Yun!
Umambon yung hinihilang mo. Umambon na. Kung yung sapatos na gamit ko dun sa Tagapo, ang dami ko ng dulas. Ang dami ah. Pang-formal. Konyo sa bundok. Gago lang kasi yung sapatos sa ano. Duhatan Ridge. $454. Malapit na lang ba tayo sa bahay, mga bahay-bahay? Oo. Saan ba tayo maliligo ng mga bahay-bahay? Yan yung unang pahinga natin eh. Yan yung unang pahinga. Hindi, ito yung unang pahinga natin. Ay, hindi, doon yun. Pang ano na yun eh, pangatlo ata.